Alhamdulillah <laughs> uh, Rabbil Alameen Wa Salatu Wa Ala Rasulillah Wa Ala Alihi Wa Ashabihi Ajma'inu Amma Ba'd Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Ta'ala Wa Barakatuh Ang lahat ng papuri at pagpapasalamat ay nauukul lamang kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala At ang pinakamainam na pagpapala, kapayapaan ay matamo ng pinakahuling propeta na si Prophet Muhammad SAW. Ganon din po sa kanyang pamilya, mga pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng sumunod sa kanyang mga aral hanggang sa araw ng paghukom. Bilang mga bagong Muslim ay kabilang sa mga tungkulin natin ay ang pag-aaral pagkatapos ng ating pagmumuslim at mayroon na po tayong tinalakay sa mga naunang uh, episodes natin at ngayon po ay tatalakay natin ang tinatawag na wudu. Ang wudu, ito po yung ablution o sagradong paghuhugas na ang layunin po natin ay kung saan magsala. Okay? So bakit tayo magwudu ay kailangan po natin magsala. At ang tinatawag na wudu ay condition po ito para maging tama ang sala. At kung hindi tama ang kung saan sala ay hindi tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ganun po kahalaga ang tinatawag na wudu. Sinumang walang sala ang sinumang walang wudu base sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ganun din po na kung saan sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Man tawadda'a sino man ang magsagawa ng wudu, faahsana al wudu at pinagbuti niya ang pagsasagawa ng wudu. So nagwudu siya at pinagbuti niya sa pinakamagandang paraan ay ginawa niya. Ang tinutukoy natin ng paraan ay yung paraan na kung saan ipinag-utos sa Islam. Yung paraan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang benefits ng pagpapabuti o pagpapaganda pag sa tinatawag na uh, pagsasagawa ng wudu ay sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam karugtong ng hadith na kusan kharajat khatayahu lalabas ang kanyang mga kasalanan mula sa kanyang katawan meaning sa kanyang sarili ay mawawala sa kanyang sarili ang kasalanan uh, kharajat khatayahu min jasadihi lalabas ang kanyang mga kasalanan sa kanyang katawan. Meaning, talagang uh, uh, patatawarin siya ni Allah subhanahu wa taala sa sino mang magsagawa ng udo na pinagbuti niya ang pagsasagawa ng udo. Ginawa niya yung abot na makakaya niya na pagsunod sa tamang paraan na ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kung saan lalabas ang mga kasalanan, tulad sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta, Ibig sabihin, hanggang sa konsaan lumabas ang mga uh, kasalanan sa kanyang uh, mga dulo ng kanyang mga daliri. Tulad ng pagtulo ng tubig, okay, mula sa dulo ng ating mga daliri, ganun din sumasabay ang tinatawag na pagkawala nung ating mga kasalanan sa kondisyon na ginandahan natin ano, itinama natin ang pagsasagawa ng wudu. Ngayon, ang tanong is, ano yung tamang pamamaraan ng pagsasagawa ng wudu? Number one, ang tamang pamamaraan ito ay unang-una, isa sa puso natin ang ating layunin. Okay? Isa sa puso, number one, mahalaga ito, isa puso natin ang layunin. Bakit ka magwudu? Una, sa lahat ng ibada ang layunin, lahat ng pagsamba, ang layunin dito ay kalugdan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para kalugdan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meaning, iaalay lamang natin ito sa Kanya para kalugdan niya tayo. So, sa lahat ng ibada, ang layunin natin ay magustuhan niya ang ating binagawa. At alam natin na magugustuhan lamang niya ang ibada, okay? Kapag ito ay dalisa yung layunin at halin halinsunod sa tamang paraan ni Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. At kung isa man ang mawala dyan, ay hindi niya magugustuhan. So, hindi ito magiging katanggap-tanggap sa kanya. So, kaya ang layunin natin ay kung saan ito ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawang layunin, bakit ka anong dahilan ba tayo nagwudu? So, mayroon tayong purpose kung bakit tayo nagwudu. Tayo magsasala ng dohor o magsasala ng asar, magsasala ng obligadong sala. O magsasalat tayo ng sunna so may purpose kung bakit ginawa natin 'yon. At ang mga layunin sa tinatawag na wudu ay sa puso lamang 'yan ng tamang paraan ng kung saan pag uh, sa puso. Hindi po binibigkas ang layunin. Ibig sabihin isinasapuso po 'yan. Okay? So dapat maging malinaw ang una. Pangalawa, ay sasabihin natin ang bismillah. Okay, ulitin nyo po. Bismillah sasabihin niyan, meaning sangalan ni Allah. Meaning, ako'y magsisimula sa pangalan ni Allah. Sa lahat ng ginagawa natin, ay kung saan kaaya-aya talaga na basahin natin ang Bismillah bago tayo magsimula. Ano mang gawain ito na kung saan bago ito magsimula ay kaaya-ayang sabihin natin ang Bismillah, lalo na sa wudu dahil mayroong mga hadith na kung saan nabanggit patungkol sa kahalagahan ng pagsasabi ng Bismillah. So, is, is, yan ay bibigkasin po natin at hindi natin isa sa puso ang, ang pagbigkas ng Bismillah. Okay, kaya nga sinabi bibigkasin, iba sa isa sa puso. So, uh, ang isang issue rito ay kung ang pagwuduan mo ay doon sa loob ng banyo na uh, pinagsisiaran ng tao, okay, ay kung saan ang tama, sabi ng mga scholar, magbismillah ka na bago ka pa pumasok doon. At tungka ka hindi mo na kailangang magbismillah dahil ang bismillah mo na ay yung pagpasok bago ka pumasok sa CR na yun. At kung wala sa CR, ay kailangan sabihin natin ang tinatawag na bismillah. Okay? Then, dito, huhugasan po natin ang ating mga kamay. So, tinutukoy yung ating mga palad. So, ugasan yan. Actual po ngayon. Okay, ugasan natin ni ng ating mga kamay okay, ng tatlong beses. So, so yun ang tamang aral sa ating Islam bago tayo uh, kung saan na uh, uh, humawak sa anumang mga malilinis sa bagay, lalo na sa grado itong paghuhugas, hugasan muna natin ito dahil maaari may mga nahawakan tayong hindi uh, kung saan kanais-nais o marurumi na hindi natin uh, naalala o hindi natin napapansin. So, yun ang utos sa atin sa Islam. Ang ito ay kabilang sa tahara, kalinisan po ang pinag-uusapan natin. So, bago paggamitin ito sa iba pang mga ritual sa udut, hugasan po yan. Habang sinasabi rin natin yung isang beses na Bismillah or before. Bismillah or habang mag sa Bismillah. nam, So, pakatapos po nun, ay magmumumog na tayo so kukuha ng tubig okay at magmumumog dalawang klase po ang pagmumumog na ito pwede pong separate ang pagmumumog at separate naman yung pagsinghot ng tubig sa ating ilong okay at ito po ay tatlong beses so nine natin yung isa magmumumog muna tayo at kung saan igalaw natin ang tub ang tubig sa loob ng bibig natin maliban kung tayo ay nag-aayuno dahil kung tayo nag-aayuno at sapat na po, mabasa ang ating mga ngipin At ilabas ng konti, ilabas na natin yung tubig Okay, ganun din po sa ilong So, pag fasting, ay kung saan ang tao sa araw Ay huwag niyang ipasok sa loob yung tubig sa pagmumubog Ganun din sa pagsingot ng tubig sa ilong So, sa mga front lang, okay uh, Mabasa lang yung mga ngipin natin Okay, at sa ilong naman, yung bandang labas lang At least may may tubig lang at ang pagsingot, pagsingot ng uh, tubig paglabas nito ay sa magitan ng kaliwang kamay. Okay? So tatlong beses po ito at tatlong beses naman yung pagsingot ng tubig sa ilong. Pagkatapos po nito ay kung saan huhugasan na natin ang ating mga mukha. So ang mukha natin mula dito sa buhok dito, hanggang dito sa tenga at magkabilang tenga, no? Yan ang hangganan ng mukha. ang dito sa baba natin, no? Yung baba nito So, hugasan niyan ng tatlong beses. So, hugasan po natin ito, okay, ng tatlong beses. Uh, ganun din, pakatapos niyan, ay pupunasan natin ang ating, uh, kung saan, uh, uh, hugasan naman natin ang ating mga kamay, okay? So, unayin natin yung kanan, pakatapos ay kaliwa. So, hugasan natin ang ating mga kamay, okay? So, tatlong beses, mula dulo ng ating mga daliri, hanggang sa siko. Na? So, hugasan natin ito. Na? Pakatapos ng kanan, ay kaliwa. Hugasan natin. Tapos, mula sa dulo mga daliri natin, siguraduhin rin nyo mabasa ito. Tapos, sa ating mga siko. After nyan, ay kung saan, kuha naman tayo ng tubig, babasahin natin yung kamay natin, papahirin natin ang ulo, ang ulo natin, basang kamay, Pag, mula dito sa noo, papuntang batok, at ibabalik natin ito, tapos, ang hintuturo at ang hinlalaki ay sa tenga naman, ang hintuturo sa loob ng tenga at ang hinlalaki sa likod ng tenga. So, ganun po. Isang beses lang po. Yan lang po yung isang beses na, na kung saan hindi dalawa, hindi tatlo. Yung pagpunas sa ulo. At after nun, ugasan natin ang ating mga paa. Okay, unay na naman ng kanan. So, ibabaw at ilalim kasama yung bukong-bukong sa paa natin at yung mga pagitan ng daliri ng paa after ng kanan ay yung kaliwa. So, kailangan ay kung saan mahugasan ng maayos. Ang pinakawajib, pinakakailangan ay mabasa kahit isang beses, okay na yon. Yung dalawa, tatlo ay ito ay karagdagang sunna. okay, kaaya-aya, mas malaki ang gantimpala. So, basta ang purpose is mabasa. Kahit nakadalawa ka, kung hindi nabasa, ay hindi pa rin ito sapat. Hindi pa rin ito tinatawag na sapat. Hindi pa ito kung saan tama kailangan ay mabasa natin ito agad. Okay? Then, after po niyan, ay kung saan tayo po ay magsasyahada na. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikala wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh So, dito ay nakapagsagawa na po tayo ng wudu. Yan ang aktual na pagsasagawa ng udo at susunod na tatalakay naman natin ay yung mga nagpapawalang bisa ng udo sa susunod na episode po natin. Maraming maraming salamat hanggang dito na lamang. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.